Baba, ngasi malamsida mapagi namit na lagpasida aigidi kanada Happy Father's Day haigani. Baba, naamutang di halako. Matam ko ile. Babagi sa tamukida ba? Natsasing busing na ba? Wahay kaya habi ba do? Ko ile habi na ba? Nang natay ko iba si Drabo. Amutang di halako. Baba, nga si di na dyan na bababo. Yaam na uningi. Baba, nang bukaram lili ke. Nungay na tayo ko, baba.